recipe natin ngayon ay rellenong talong. Una ay pinakuluan ko ang talong at hiniwaan ko sa may gitna. At habang inaantay na maluto ang talong ay nag-grate na ako ng carrots. At ito ang ilalagay natin, ang Argentina ready to go giniling. Mix lang with carrots and then sibuyas, itlog, all-purpose flour, salt, ground pepper, garlic powder. At i-mix lang po ito ng mabuti. At ngayong well mix na, ipapalaman na natin ito sa talong. At dahil nga hiniwaan natin ito sa gitna, mas madali natin mailalagay ang mga palaman. Pinagkasya ko na nga lamang lahat yan sa 3 talong. Dapat pala ginawa kong 4. Pero okay lang naman kasi siksik yung palaman, mas masarap. Mas madali itong lutuin kesa sa bumili ka ng pork giniling kasi kailangan mo pang igisa yun. Gawin din natin ito sa pangalawa. Kailangan din nating isiksik ang palaman para mas maayos yung pagkakalagay at hindi siya mahuhulog kapag ito ay ipinrito na natin. Pagkatapos mailagay lahat ang palaman, ay idedredge naman natin ito sa all-purpose flour. Ito ang magsisilbing binder sa giniling at saka para mas crispy ang ibabaw niya. At pagkatapos nga nating maidredge ay dahan-dahan natin itong hahawakan with tender loving care, sabi nga nila. At gagawin din natin ito sa iba pa. Pagkatapos niyan ay ipiprito na natin ito sa mainit na mantika. At sasabuyan natin ng mantika ang ibabaw niya. Piprito natin ito hanggang mag light brown. Tapos babaliktarin natin para mas lutong-luto ang kabila. At kapag naluto na, ilalagay na natin sa may tissue paper para naman ma-absorb niya ang excess oil. At ganun din ang gagawin natin sa iba pa. At ito na nga, luto na ang ating rellenong talong. At itong hot sauce ang napili kong partner. Pwede ding ketchup or soy sauce with calamansi. Let's eat! Thank you so much for watching. Follow me for more recipes.